spaghetti. Hotdog spaghetti kasi mas madami yung hotdog. Joke. First, it's time to put our royal rich and thick spaghetti sauce. This is a sweet style. Sabi mo? Konting masarap, guys. Konting masarap. Kunting masarap na tsaka konting di masarap. Naman. Yummy delicious. Uy, lami delicious. Yung ano kasi, yung lasa masarap. Oh. Kaso yung texture hindi mo. Ah. 1, 2, 3, go! Hi guys. Here we are again cooking. Hotdog! Ayan, ngayon magluluto kami ng Hotdog. spaghetti. Hotdog spaghetti kasi mas madami yung hotdog. Joke. Ayan, ngayon nagluluto na tayo ng ating pasta, which is, ang gamit na natin ay ang Fiesta! Fiesta, baka naman. Sponsor. Tsaka si Nico po, naghihiwa siya ng Hotdog. hotdog. Siyempre po, ang mga chef, dapat marunong mag-iwan ng hotdog. Hotdog. Okay. Hey. Ayusin natin ang ating camera. Kasi hindi talaga eh. Ayan. Kung nalaglag siya, hindi malaglag siya. Ha! Hindi nyo maalang makikita. Ang ating nila niluluto. Basta yan, nagluluto kami ng spaghetti. Kasi po, basta. Bakit na nagluto ng spaghetti? Ano meron? Birthday ng Mudra. Birthday ng mami ni Nico! Ilang taon na? 28! 28 lang yung nanay niya. Yes, tapos ako, Tapos ilang taon pa? 20. Bali, 8 years old pa lang. 8 years old pa lang si mami na panganak na ako. Ganun. Kalahin mo? 20? 20 ka na? Tapos mami mo? 28 lang? Oh my gosh! Wala kasi ano dito eh, ilaw eh. So yun. Ayan. Dito tayo. Dito kita ilagay. Para... Hindi. Ayun. So yun. Pakita namin sa inyo mamaya. Guys, welcome to my vlog. It's my vlog and not Ate Michelle's vlog, but it's my vlog. So ayun, magluluto kami ng spaghetti. Hi Ate Michelle, welcome to my vlog. Guest natin ngayon si Ate Michelle sa vlog. So magluluto kami ng spaghetti. So what are the ingredients of our spaghetti? Ang ingredients ay hotdog, corned beef, Kasi walang giniling. sibuyas, bawang, pamintang, durog. Pino. Pino pala, pino. Tapos, syempre, ang Knorr cubes. Nasaan yung Knorr cubes? Ito, Knorr cubes. Yan. Pa. Yan. First, Mag-isa tayo ng sachet ng paminta. Yun yung first step. Joke lang. Yan. Bango. Okay na yan. Ulam na yan. let it brown, let it brown. Yan o. Yan siya guys. Oh. Let it brown. Welcome to the kitchen. Welcome to the kitchen. Ito po yung lagi Ayun, nakikita oh. yung kitchen pag nagluluto-lutuan po Ito kami. pala yung last na ingredient. Ketchup. Ketchup. How about that one? Ano yun? Spaghetti sauce. That's the ingredients also. Ayan. Sorry guys, di ako marunong magluto. But may cream. For creamier and spaghettier. But ay mo So, cheese. Ay, wala tayong cheese! Nakalimutan ko. Magbumili. Ay Wait nako. lang. Ngayon lang ang nakakitang spaghetti walang cheese. Ano ka ba? Kapag ano pa yung spaghetti, yung cheese. Spaghetti, yung cheese. Then, we're going to put the corned beef. Corned beef, Argentina. Baka naman. Yun talaga yung ulam namin. Corned beef. Di ba lalagyan mo pa yun ng toyo? Hindi oh. Hindi ba? Spaghetti may toyo?
Eh, may corned beef eh. So, may toyo. Diba? Yan guys, so lutuin lang muna natin yan. Hanggang mag-dark brown siya, kailangan mo lutuin yung... Dark brown. Tutog na yun. Yan. Yung parang siyang budbud dun sa biko. Yung latek, ganun. Nasa maglatek siya. Yan pa. See that? Oh, may pa ganun po siya, oh. Oh, mix. Yan, oh, diba? Look at that. It's not good. Bango talaga ng ng corned beef. Handa, lagyan natin sa gilid yung corned beef. Uy, dumigid ka. Ba't kailan ilagay sa gilid ng corned beef? Kasi lalagyan natin yung hotdog. I know. Oh, Tanggalin na muna natin itong corned beef. Kasi alam nyo ba, hindi nyo pa alam, no? Kasi pang ulam talaga ito mamaya. Kaya po tinanggal na. Yan. So, we're going to put another oily. pwede nyo gamitin uli yung kalan. Ay, kalan. Gawali kasi. Kamali. Saka natin ano to. Kasi sinikot, hinugasan kanina itong hotdog. Alam niyo na. Aha. Yan. Shoot. Oh, diba? Marunong na magluto, guys. So, ito. Tutunan ko kasi dun sa pinaka-chef. Ako yung chef. Kailangan naluluto or crunchy yung hotdog. So, by crunchy, kailangan nangingitim na siya. Kasi, ganun yung crunchy. Ha? Tandaan Sarap niyo yan. kasi siya pag crunchy, besh. Pag crunchy yung hotdog, Pero papansin niyo ba, guys? 1 kilong hotdog yung ginamit namin. 1 kilong hotdog, saka 1 kilong. Mamaya na ulit pakita namin ulit mamaya pag lalagyan na namin yung sauce or the other ganyan, i-poset. Tapos muna, combine po natin ulit yung binalik natin yung ating corned beef. Tapos paghahaluin lang natin siya. It's time to put our royal rich and thick spaghetti sauce. This is a sweet style. Ooh. Sarap. And then, mix. So, mix natin. Diba? And then, ilagay natin yung ketchup. Ito yung ating ketchup. UFC Tanisanghang ketchup. So, let's put, hindi naman masyadong kadamihan. Tapos, imimix lang natin after. Okay. Mix. Ayan, hi guys! Update. Ayan na siya, yung ating sauce. Ayan. This is a sweet style sauce. Ayan. So, yun. Tapos, antayin lang natin itong maluto. At ilalagay natin itong sa ating pasta. Ayan na po yung spaghetti na niluto kanina. Anong lasa? Lasang kamay ni Nico. Masarap. Hindi nga. Lasang fiesta. Fiesta. Lasang kamay ni Nico. Galing mo nagluto. Kumain ako. Anong masasabi mo sa spaghetti? Sino magbumawa? Si Ate Michelle. Ano masasabi mo? Konting masarap, tapos konting masarap. Kunting masarap at saka konting di masarap. Half-half. Si Kuya Moy naman. Masarap. Creamy daw. Si Ami naman. Uy, yummy delicious. Ano masasabi mo daw doon? Bakit ikaw lang half-half ka talaga? 50-50? Hindi. Yung kasi, yung lasa masarap. Oh. Kaso yung texture Hindi mo type yung pasta. ayaw na ata yung cream. Ayaw niya ng creamy. Ikaw. Masarap, parang
Spaghetti ng Jollibee. Binubola nila ako. Bakit spaghetti na dyan? Kanina ka pa inom ng soft drinks, Nico. Tsaka may may Argentina pala. Kasi walang giniling, kaya corned beef yan. Tapos sasabihin mo sa Yan. akin, nga. Oh, tama na daw yan. Hi guys! So that's it for today's video. I hope you like our review. We'll see you on our next one. Bye! Masarap mag-makeup. Masarap Bye! mag- Bye! Bye sa chef. Bye-bye. Bye-bye, chef. Bye-bye. Bye-bye, KFC. KFC. Ayun na.